Maupay nga kulop nga to kaming niyan mabalyubulong. Masakit kasi ang aking tango. Kasama ko palang mga classmate ko. So diba nagtikang na ang klase. Dili nak nakakahimo mga video kay nalilibang na. Kaya next time nalakit otro mag-upload. So pag may nak free time doon lak maghihimo video. Tipakadto na kami sa Balyuan San Bulong. Pagkadatong namo wala ko sila sinsilo sa nak 1 million kaya pinakadto lang muna kami sa ibang nga tindahan para bumalyo ariyo sa nakbishi. Tapos ibus pa namo loobon ang katubig kay wala kami mahanap nga barato. Tapos siya din nakasalubong ko sila at nagpa-picture kan inday nanay. Hi! Salamat gihapon sa panonood sa pagkatima si Tom pinalit na kami san Arios ni Beshi. Kinurian pa nga ni siya pagpili kay daramo talagaan mga choices. So pagkatima nag-snack lang muna kami san kikyam nga sin masirum na kaya mauli na kami. Kaya pagkatima na mo bumalyo bulong, umuli na kami kay gabi na. Tapos naisip ko na 1 million, hala, 20 na lang nahitura. Pero okay la, kay may man itong pakinabang. Sayo na la kay warakit kwarta na. Tapos inuli na ang lalag nga bata. Pasensya na kung dilak makaka-upload permi, so bye-bye. See you next vlog.